Mainit yan kasi lumalabas yung mga masamang espiritu. Pinagpawisan daw sila. Magpapawisa kayo pagkabukal sa pusong pananalig. Opo, ito. Sige, lakasan mo. Pasipsipin mo yung ventilador dyan. Pwede kayo dyan hanggang dyan lang. Hindi po, yun lang. Dito lang tayo. Nakasilyo. Ako nga, hindi kami malis eh. Nung kami. Nakasilyo Nasa yung may-ari ng bahay. Susundan mo muna ako kasi ikaw ang masusunod, ikaw mauna. Opo, bubuksan natin yung mga bahay mo eh. Hindi mo kami sa siluluhan na po. Ha? Hindi mo pa kami binindisyonan eh. Oo. Nilimutan na tuloy. Oo, nakalimutan na tuloy. Hindi ba natin buwan itong mga Baka nyo muna ito nagkasama? ano. Hindi, ito to. Hindi, yan. Sige. Dito muna tayo. Huwag kayo mag-ano. Lapit. Kayo mag-asawa, lapit. Ay po. Yoko. Medyo layo kayo para ano. Hindi, dikit ito. Kurang. Yan, para ano. Sige pa. Lapit. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Yoko. Amen. Sige. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Sign cross. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Puro ka rito, kaya. Ay, pagtaylo. Yoko kuya. Amen. Sign cross. Okay, sign cross. Sign cross. Sign cross. Nakasilyo na kayo. Mga chikiting. Sign cross. Sign cross. Okay ka na. Kulang yung ano. Kuhanin mo pa yung ano, yung incense dyan. Mainit na. Mainit. Antayin nyo lang naman, huwag kayong lalabas. Buksan mo agad. Sundan nyo ako. Pasok tayo. Mauna ka doon sa bahay nyo. Iyon muna, nasa gitna tayo. Dito. Okay, labas na. Ay, hindi, diyan ka na lang. Buksan yung ano. Si Arte, ilaw po. May malapatay nilaw. Labas tayo. Susunod. Ito muna. May bata rito. Meron po bata? Galing siya dyan sa mas. Lalaki to. Dito ka kasi tiyo, ikaw kasi may bahay. Ikaw kasi may bahay. Hindi. Diyan naman tayo. Mamaya na yung siya. Unahin muna natin yung kwarto. Sama te. Dito may babae. Meron lahat. Ba yan? Umiiyak siya. Huh? Kaya pala malamig-lamig dito eh. Ano po, nagbubukas yung aircon. Pero malamig yung pakandam ko dito. Ay, babae pala. Patay siya. Bata. Kaya pala minsan mainit, malamig. Dito muna tayo pag yung siya. Siya riyan. Senso. Manya. Ito hindi naman bumabagsak sa likod niya. Dito, babae. Sa pula. Oo. Mamaya. Dito muna tayo sa siya. Pumunta siya.
Ito may bata. Pula at saka puti. Doon babae, umiiyak. Kaya pala malamig din. Umiiyak din. Yung luha niya, yun ang lamig. Mapapagod yung bahay. Marami kasi mga kaluluwa rito eh. Oh, matapos yung cellphone. Marami mga kaluluwa. Wapak mo. Tara na. Tara tayo. Pero muna pala kung sinila. Chinelas tayo, chinelas. Bakit? Ano ba? Ikaw, cameraman. Ayun ko. Yung cameraman na ito. Sabi na nga ba, ito yung babae kanina nararamdaman ko umiyak eh. Nandiyan po. Oo, dito. Ano yung senso? So, maraming tawag yung kaluluwa. What the fuck? Yung babae na lang gamitin. Ano tayo? Yung chinelas na ako. Chinelas sa saan? Chinelas. Chinelas niya po dali. Ito may puno ng mangga. Teka lang. Dito sa likod niya po. Yan nalagkod na lang niya po. Paligid maasim. May mga paligid kasi niya. May mangga. Santon. Parang hindi ka na po. May dirty kitchen. Ito yung season natin, yung mga matakuking ko niya po. Hindi matakuking ko. Lagyan muna natin para makalabas yung tao. Ay, dito sa bodega po. Hindi, para makalabas na sila. Yung dati, hindi. Yung sa iyo. Hindi mo matakaw. Hindi ako nakaubos na ngayon. Para Hindi makalabas. na nakabos ng Nakaba, yung liwa, ang dami po. Doon, walang liwa. wala. Wala man luha doon. Yan. Pwede na sila lumabas. Kaya kuya, yung sasakyan. Pakibulong. Pwede na sila lumabas. Pwede na lang po kayo lumabas. Dahil kaya dami. Hindi ako lang. Kasama yan sa yan, para mag-bless yung mga tricycle mo, para swerting. Hindi takot. Sa kanila yan? Sa inyo yan, sir? Yan po yung ginagamit na. Sa kipag ko. Karimaman. Para Para malayo kayo sa mag-bless. disgrasya. Iba daw yung isa po po. Apo, pulis kayo mayroon na. Pero mas malaki yung kay Apo. Kaya po. Siya nga daw, yun na. Nawala yung buhok. Hindi, sarado yan. Oh, nano. Dito naman tayo. Sa kanya. Ang lalaki ng bukol niya. Ay, sa mga bukol. Taba-taba. Sila. Oh, marami ito ng daungi.
Gumagawa si kuya. Magawa sila ng mga downy. Kung gusto niyo pong bumili. Oh, yan. Lalaki, ganyan. May babae rin dito. May babae daw dito, te. Ate, nasaan yung may Te, may babae daw dito. Mistress. Hindi, ako gusto mo yan. Kung kakatang ng inumin. Dito tayo. May babae daw doon. Kumain ka na ako. Ano sila alis na yung mga yan? Sila. Oy, alis na daw po. Kinakausap kasi ako eh. Alis daw yan. Ang dilim dito. Oh, naubos. Akala namin di maubos. Naubos yung mga incense. Ang dami nilang inaano kaya karami. Naubos na. Dapat pala hindi kayo nagpapatay ng hilaw dito. Madilim. Kahit isa man lang ilaw. Okay na. Yung ano yung sasakyan sandali, kinuha lang. Ay, kinuha daw mo yung sasakyan ko. Sila. Salamat. Salamat po sa lahat dyan. Mega shoutout. Nasa Bulacan. Bulacan. Santa Maria. Ano yun? Katmon. Mega shoutout po. House blessing.